And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. My boyfriend asked me to marry his friend. Hi, DJ Rocky. Happy New Year. Honestly, I don't know how to start kasi naiiyak ako. At the same time, gustong-gusto kong ilabas lahat ng sama ng loob ko dahil sobrang bigat na kasi. I hope after nito, malinawan ang isip at damdamin ko. Itago mo ko sa pangalang Faye, 27 years old, from Visayas. And this is my secret file. I have a boyfriend for more than 2 years now. Itago natin siya sa pangalang Ali. He is 29 years old. Galing siya sa isang may kayang pamilya. And isa siyang Muslim. Na-meet ko siya after kong mag-move on with my long-term ex for 5 years. 2 taon na akong single nang dumating si Ali sa buhay ko. Nung una, akala ko hindi ko na kayang magmahal uli. Pagkatapos ng lahat ng sakit na pinaranas sa akin ng ex ko. But when I met Ali, everything changed. He healed me. Actually, healed naman na ako before ko pa siyang nakilala. Pero mas lalo akong nakamove on from my past nang dahil sa kanya. Pinaranas niya sa akin lahat ng mga bagay na hindi nagawa ng ex ko. Ali became my everything. Paano kami nagsimula? Month of April. Una kami nagkakilala. 2 months na kami nag-uusap sa phone pero never pa kami nag-meet in person. Until one day, nasa mall ako, late na yun. Magsasara na yung mall, nasa loob pa ako. Hindi ko na matandaan ko nung hinahanap ko sa mall noon. Basta natagalan ako ng sobra. Paglabas ko, wala na akong masakyan pa uwi. As in, wala na akong nakikitang taxing dumadaan. That's when I texted Ali at sabi ko, "Where are you?" Sagot niya, "Hi, I'm with my friends. Why?" Then sabi ko, "If you don't mind, pwede mo ba akong sunduin? Wala na kasi akong masakyan eh. Nasa labas ako ng mall right now. Malapit ka lang ba rito?" Then sumagot siya ng 30 minutes. Ganun lang. "I'll be there. Just wait for me. Huwag kang umalis." Pero umalis ako. Hindi ko siya inantay. Sa isip ko sobrang tagal naman kasi nung 30 minutes. So I called one of my friends at siyang sumundo sa akin. Hinatid niya ako sa bahay, and when I reached home, Ali called me saying, "I'm close. Saan ka na banda?" Then I said, "I'm sorry Ali, di kita nasabihan, nakauwi na kasi ako. Hinatid ako ng kaibigan ko." Then he said, "Oh, ganun ba? Ilang minutes ba from here to your house?" Sabi ko, "Mga 15 minutes. Bakit?"
Then sabi niya, okay lang ba kung dumiretso ako dyan? Since I'm outside naman na, para makita lang kita kahit 1 minute lang. Then I said okay, since naabala ko na yung tao. So nagsend ako ng location ng bahay namin. Para akong tanga na pinasok ko lang sa bahay yung pinamili ko at nag-abang sa labas. Hindi ko akalain na sobra akong ma-excite na makilala siya. This oras ng gabi talaga. Ano naman? Just to see him in person. 1 minute lang naman eh. Then Ali came. Nanginig ang buong katawan ko. Grabe yung appearance niya. Alam mo yun? Yung hindi ko siya ka-level. Nanliit ako sa sarili ko. Alam ko naman sa sarili kong maganda ako. Agriculturist. Someone who came from a simple family. Wala nga lang own car. At medyo may pagka-jologs. Pero alam ko naman na good catch din ako. Pero nang makita ko sa kanya, siya, parang iba. Sumakay ako saglit sa car niya. Nag-usap kami, kumustahan, anong ganap sa buhay-buhay. Nag-sorry siya kung natagalan daw siya. Birthday daw kasi ng friend niya, etc. etc. Basta kinilig ako. Parang ang yaman din ng dating ni Ali. Hindi lang siya basta-basta gwapo, mabait, soft-spoken. Parang good boy pa. So fast forward, hindi kami ganun ka-consistent ni Ali mag-usap sa phone. Lazy texter din kasi ako. Tsaka busy sa work. 1 month na rin mula nung unang pagkikita namin. Kinukumusta na naman ako. Kumusta yung araw ko, work ko, ano raw ginagawa ko. Gusto ko raw bang mag-hangout kami minsan. Sabi ko, sige, pag free ako, let's hang out. Kahit sa loob-loob ko nahihiya ako. Pag upo ko pa nga lang sa car niya, nakakailang na eh. Paano pa kaya pag sinundo niya na ako? At dahil nga makulit tong si Ali, pumayag na ako. So one time, he brought me to his friend's house. Pagdating namin doon, nandun yung friend niya with a girlfriend. Literally a rich guy. Di kasi ako sanay sa ganun. Yung mga social na kasama, umiinom yung friend niya and yung babae. Branded yung wine, yung liquor, yung ambience ng bahay, sobrang relaxing. Nagpakilala sila, matagal na raw nilang friend itong si Ali. And first time daw nitong magdala ng babae. And I was like, lulukoyin niyo pa ba ako? Di naman ako pinanganak kahapon. But then in the middle of our conversation, nalaman kong engaged na pala sila, Ate Kate and Fahad. She's older than me, kaya ate ang tawag ko sa kanya. By the way, hindi umiinom si Ali. Dinala niya lang talaga ako doon para ipakilala sa kanila. Ali introduced me as his girlfriend. At nagulat ako doon. Pinigilan niya pa akong uminom, baka raw mapagalitan ako ng parents ko pag uwi. Sabi ko, 25 na ako, no? Dinala mo pa ako rito, may alak eh. Nasa tabi niya lang ako the whole time. Nakaalalay sa pagkuha ng mga pagkain. Then fast forward, umuwi na kami, nagpaalam na kami. Naparami yung daldal ko rin sa dalawa. Ang gaan naman nilang kasama. Then Ali and I started dating. I've been out simula nang naipakilala niya ako sa friends niya bilang girlfriend. Tinanong ko siya ba't niya nasabi yun, and he said, because I like you. I wanna be with you. Pwede ba kitang maging girlfriend? And right away, I said yes. Not because I'm impressed by his looks, his life status, and everything he has, but because our feelings are mutual. Dumaan ang mga araw na mas lalo kong nararamdaman si Ali na laging nandyan para sa akin. Sinisigurado niya na safe ako. Pinararamdam niya sa akin yung pagmamahal na hinanap-hanap ko dati sa ex ko. He is a walking green flag. Ang saya. Kung paano kami nag-umpisa, never kong nakalimutan lahat ng good experiences ko with him. Lagi niyang ipinaiintindi sa akin na magkaiba kami.
Pero oo, may mga differences. Pero kahit ganun, hindi siya mawawala sa buhay ko. And he's very honest. He told me his religion. He is a Muslim. And he's meant to get married. Kanino? Sa kanyang pinsan. Yes, nakaplano na ang pagpapakasal niya sa kanyang pinsan. Minsan, pag napag-uusapan namin yung kasal sa kultura nila, bigla na lang siyang malulungkot. Hindi niya kasi maiwasang maikwento sa akin yung mga plano ng mga magulang niya. Gusto raw nila na pumili na raw si Ali sa mga pinsan nito. Sabi niya sa parents niya, "Give me 2 years." At sa tuwing naririnig ko yun, nabubuhayan ako kasi matagal-tagal pa yung 2 taon. At yun yung mga taon na makakasama ko siya. Pero nakakaiyak pa rin. Paano na ako? Lagi kong ang tanong sa kanya, "Babe, kakalimutan mo ba ako pag kinasal ka na?" Then tatahimik siya. At dun mas lalong kumikirot yung puso ko kasi alam ko hindi niya rin yun gusto. Alam kong mahal ako ni Ali. Isang beses biniro ko siya, sabi ko, "Why don't you just give me a kid? And I'll raise it alone." Yes, DJ Rocky, sinabi ko talaga na anakan niya na lang ako. At ako na bahala dun sa bata. Tiningnan niya ako. Nang seryoso yung mukha niya at sabi niya, "Bakit? Gusto mo bang maging single mom? Yan ang ayaw na ayaw kong gawin sa'yo. If you want to have a kid, just marry my friend instead. Ipakikilala kita sa lalaking may future ka at hindi sa lalaking kung sino-sino lang na wala kang future. Like me." Sabi ko, joke ba to? Kung joke to, hindi to magandang joke, ha? And then niyakap niya lang ako. Ang dami kong naiisip ng mga panahong yun. Hanggang ngayon. At sa mga panahon na ang toxic ng ugali ko, mga oras na selosa ako, nandyan lang siya para manuyo. Kalmado. Ang bilis ng panahon. 2 years na kami. Hindi na kami masyadong nag-uusap ni Ali. Hindi na rin niya ako kasama na nag-celebrate ng birthday niya last November. He mentioned na unti-unti nang mawawala sa kanila lahat. I was there for him sa mga araw na pinanghihinaan siya ng loob. Their business is going down badly. Naubos lahat ng pera nila, 0 balance na yung bank account niya. He's totally broke. At ang masaklap pa, siya yung nag-handle ng business na yun. Can't figure it out how it happened. Pakiramdam ko wala akong kwentang girlfriend sa tuwing kausap ko siya. Wala na yung dating Ali. Pati sina Fahad at Ate Kate, hindi na rin maramdaman si Ali. Parang ang layo na lagi ng iniisip. Ang laki na rin ng binagsak ng katawan niya. Lagi ko siyang binibilinan na matulog, ng maayos, kumain. Pero sabi niya nahihirapan siya kaiisip sa mga credits ng business nila. Hindi siya makatulog sa gabi. Sabi ko, andito lang ako parati. Nagte-thank you siya pero ang bigat sa loob. Dahil napaka-useless ko. Wala akong maitulong. And how I wish milyon yung isinasahod ko sa trabaho just to help him. Though I'm finding ways to help pero hindi talaga enough eh. Paano ko ba maibabalik yung dating Ali?
Wala na siyang gana sa lahat. Iba na yung yakap niya. Hindi niya na ako napagsisilbihan. Hindi niya na hinihiwa yung steak for me pag kumakain kami. Yung friends namin nakakahalata na rin na sobrang dry na ng relasyon namin. Naiintindihan ko kung bakit siya ganun at hindi ako magsasawang intindihin siya because I have faith na babalik rin sa dati ang lahat. Magiging okay din ang lahat. I always justify his actions to people na nagsasabing ang cold niya na sa akin. Pipiliin ko siya parate and I'll always stand with him. I'll stay with his side or by his side no matter what happens as I promised. Last time tinanong ko siya, "Babe, do you still love me?" Hindi na kita maramdaman eh. You're going through a lot, I know. But parang pinarurusahan din ako. Then he said, "Babe, mag-28 ka na this year. Ayokong ihinto mo yung mundo mo dahil sa akin. Isipin mo rin ang sarili mo ha. Mahal na mahal kita. Hindi mawawala yun. Never man kitang ipinakilala at ipinaglaban sa pamilya ko, pero sa mata ng Diyos alam niya kung gaano kita kamahal. At kung ano ang nasa loob ng puso ko. Sa pagkakataong nga lang to, gusto ko maging masaya ka. Ayokong makitang pati ikaw magsasuffer sa mga problemang hinaharap ng pamilya namin." And then he said, "My friend is asking me about you." Pakasalan mo na ang kaibigan ko. Seryoso siya, DJ Rocky, na sabihin sa akin, pakasalan ko yung kaibigan niya. Then I said, "What? Are you being serious right now? Nasasabi mo ba yan dahil problemado ka financially? Paano mo magagawang ipamigay ako sa kaibigan mo?" Then sabi niya, "Baby, listen. Don't waste your time. It's for your own good. I want you to have a future you deserve. You want kids, right? Marry my friend, Nasser. Have kids with him." Then sabi ko, "Then you'll be happy seeing me with him. I'd rather marry someone else than your friend." Tuloy-tuloy lang ang pagpatak ng mga luha ko, DJ Rocky. Sobrang depressed ni Ali this time. Hindi ko na alam kung anong gagawin kong pag-a-adjust para maging maayos lahat. He said he's planning to sell his car as soon as possible. Might find a job out of this country to recover everything he lost. I gave him space after that. Di ko muna siya kinulit. Tinatanong niya pa rin ako kung kumusta ako, asan ako. Ano bang dapat kong gawin? Pakiramdam ko half of me is slowly dying. Tinatanong ko nga si Lord, ba't nangyayari to? Paano ko naman malalet go yung taong to? Na nagpakita sa akin ng totoong pagmamahal, loyalty and consistency. Paano ako mabubuhay nang wala siya? Siguro nga mas kakayanin ko pa yung sakit na maikasal siya sa iba kaysa lumayo siya. Magtrabaho sa ibang bansa at maiwan ako mag-isa. That is something I cannot imagine. At kung nakikinig man ngayon si Ali, I would like to say, baby, hindi ako magpapakasal sa kaibigan mo kahit pa future ko ang iniisip mo. Hindi ko kayang gawin sa'yo yun. Miss ko na yung dating ikaw, babe. Miss ko na yung mga moments natin sa gabi. Miss ko na lahat. Balik na tayo sa dati, oh. Huwag ka na umalis. Huwag mo akong ipamigay sa kaibigan mo. Di ba nangako ka na kahit hindi tayo nakatadhana, di natin iiwan ang isa't isa? I want you to know that I'm still the Faye you love for so many years. I'm still the girl who loves to piss you. The girl na kahit inaaway ka, hindi ka nagtaas ng boses.
Yung babaeng lagi kang pipiliin. Through ups and downs. I'll be here. I'll stay by your side. I love you, babe. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Faye. At ito, ang aking secret file.